Kanetizens, wow, kanetizens. So ngayon po is nandito po kami ngayon sa Mangrove or Bakhawan Eco Park dito sa Kalibo. So ngayon po is ipapakilala ko po sa inyo kung ano ang kagandahan ng Kalibo tulad po sa eco-friendly na ipinakita ko sa inyo sa nung unang episode ko ng vlog ko. Totally po pictures lang naman po yung pinakita ko noon. So ngayon po is totally video na. So lahat po tatanong kung ano po yung mangroves. Yung mangrove po is siya pong uri siya ng kahoy na marami. So ito is protection for our floods and typhoon or disaster na kailangan dumating sa atin na hindi naman inaasahang dumating sa ating buhay. So ngayon po is ito ay video is not necessary na pwede nyong dito rin po kayo kumalap ng information tulad ng for example is may research kayo or mga satisfied na mga projects sa school. So ipapakita ko sa inyo yung kagandahan ng Eco Park. So yun yung kagandahan ng Eco Park. Yun nga po is fresh air, then suddenly is quiet person. So kailangan nga, may bago na silang upuan. So may nakita po kaming bagong upuan ngayon. So yun po siya. Bagong upuan. So yun po. So ngayon is alam naman natin hindi. That is rest area. May bago na naman silang rest area. So ngayon is may bago silang rest area na bagong nilagay. Pauso na naman. So ito po is kung gusto nyo dahan-dahan maglakad, baka mahulog yung phone natin. So kaya careful lang po tayo. So totally po is pinupuntahan din po to ng turista tulad ng mga Amerikano, Chinese, Korea. Pero mas common is mga Pilipino at mga puti. Kasi yung Instagram din naman ng mga Pinoy, yun din yung hanap. So iningat-ingatan ko yung phone ko dahil mataas siya, baka mahulog, masayang yung ating vlog at hindi na mapanood. Mapapanood lang po to ng mga isda kapag doon nasa tubig. So careful lang po tayo. So, what is the story of Mangrove Eco Park? The Bakhawan Eco Park. Bakhawan Eco Park po ito is, nung dating panahon, is isa lamang po ang nagtanim nito. So, grabe na kaya niya itong itanim, di ba? So, ayun. Bilisan mo. God. So, isa lang po yung nagtanim nito. My father is as a member dito sa kasama, kaya libre po yung aming entrance. So makikita ninyo, pumasok kami kanina, hindi po kami nag-vlog kasi baka ma-decide yung counter doon at baka hindi kami papasukin. Kaya tinagaw ko lang muna tapos mamaya na lang papakita. Then doon po sa unahan is may research area po doon sila na pinapakita kung ano po yung mga details dito sa Mangrove Eco Park. So mamaya rin po ipapakita ko sa inyo. So ngayon po dito po muna at magpipicture muna para maipakita sa inyo kung gaano kagandahan ang Mangrove Eco Park. Magbabalik po kami with rated PG. Charot.
psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, I'm on my mind. Oh, she's hot but a psycho, so left but she's right though. At night she's screaming, I'm on my mind. She'll make you curse, but she a blessing. She'll rip your shirt within a second. You'll be coming back for second with your play. You just can't help it. No, you'll play along. Let her lead you on. You'll be saying no, then saying yes, cause you're messing with your head. Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, my mind. Oh, she's hot but a psycho, so left but she's right though. At night she's screaming, my mind. Grab a gun, kinda crazy. She's poison but tasty. Yeah, people say run, don't walk away. Yeah, she's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, my mind. So someone said, don't drink her potions. She'll kiss your neck with no emotion. When she's me,